Hello guys! Welcome back to another episode. For today's video ay magte-texture po tayo ng ceiling. At yung texture po na gagawin natin ngayon ay ang tawag po namin dito ay knockdown. Kumbaga dyan sa atin sa Pilipinas, ang tawag ay yung anti-finish ba, kumbaga. At guys, papakita ko po sa inyo kung paano ito gagawin. At ang mga gamit natin kailangan, ito po siya. Ito yung putty knife. Ito yung pang knockdown. Bali, acrylic plastic po siya. Yan. At saka, syempre, yung hopper. Ito guys, yung pang texturing hopper natin. Bali, dito nilalagay yung mud. Yan, ganyan. Yan, ito po siya. Yan, ito yung itsura niya, hopper. At guys, yung hopper na to ay gawa ng Marshalltown. Pati na rin yung putty knife kung pang knockdown. Yan guys. Guys, sa pag-knockdown nga pala, sa pagte-texture ng ceiling, yung settings kong ginagamit ay yung pangatlo sa malaki. Ito yung malaki. Pangalawa, ito yung pangatlo. Ito yung butas na ginagamit ko, yung pangatlo sa pinakamalaki. Okay guys, wag na po natin patagalin. Umpisa na po natin. Let's go! Yan po guys, ang ite-texture natin, yung ceiling na yan. Yan. Tapos dito. Yes, sa mixing ng mud, dapat ganito lang guys. Knockdown kasi, hindi masyadong may tubig. Tama-tama lang dapat. Hindi basta nahulog. Kaya ito guys, na-spray na natin, ganyan yung itsura niya. Ina-knockdown na natin. Ayan. Guys, yan na po yung itsura niya. Yan. Parang anti-finish. At guys, maraming salamat po sa panonood. Hanggang dito na lang po yung video natin. At kung bago ka pa lang po sa channel na ito, please do subscribe, like, and share.
at pakita rin po yung notification bell para updated po ka sa mga videos na aking upload. Maraming salamat po. See you to my next video. Bye-bye!